Ngayon, yun, sigurado, pupunta ka si Angel. Ngayon yung usapan namin. Maghihintay ako sa kanya. Paring Domay, sigurado ka bang isipon na yun siya, no? Si Angel? Hello! Paring Domay, kinakabahan naman ako sa titilawak mo. Yung titilawak mo nga na ano, yung maganda na parang di ako nakakaba. Paring Domay. Hello! Kinakabahan ako. Baka hindi sumipot na naman si Angel. Oh, paring Bicol. Paring Bicol. Hinihintay mo dito. Ah. Si Angel, dito na naman kayo. Nakasunod ka. Ang lakas-lakas ng wifi nyo. Siyempre, malakas to. Dito ba yung sinasabi mong tagpuan nyo? Oo, dito yung tagpuan namin. Kaya pala nandito yung alaga mo. Tignan ako nga. Huwag Pagtignan mo naman pag ano naman yan. Hindi na naman matutuloy yung ano namin ni Angel. Ay, ganun Dito ba? yung tagpuan namin sa Preso de Masa. Yung Dito na parang yun. Domay, titilawak ko nga. Yeah, tara dun sa tambayan. Tabayan, dito nga kami Mamaya ka nagkausap. naman yun eh. Yun nga yung tagpuan namin. Di pwedeng ano yun. Tara na! Tara na, ang KG-KG mo naman, paring Bicol. Dito yung tagpuan namin ngayon. Gusto ko, makita ko na siya. Matagal ko hindi nakikita eh. Ah, okay. Dapat Ano si naman ako? Angel. Ay, init-init. Ano mainit? Dapat Ano si pa ba Angel. yung Angel mo? Pupunta yun. Malapit na yun. Ay, malapit na ba yun? Ikaw ba yung kamit ko? Wow! Si Bicol. Ako si Bicol. Sana all! Dumating na yung gamit mo! Pasensya Lola, hindi ako kasi nakarating eh. Madami ko kasi ginagawa. Okay lang yun. Ako pala si Bicol. Ay! Ako pala si Angel. Sana all! Doon na kayo. Sige, alis na kayo parang Bicol. Ako Bigyan tayo. nang bala dito. Let's go na din. Upo. Ba't di ka nakapunta nung tinext mo ako? Madami ko kasi ginagawa nun. Tatlong araw, naghintay ako sa'yo. Gumawa kasi ako ng yung sa study ko. Mas importante pa ba yun kaysa sa akin? Sorry na ma. Pero nandito ka naman nga. Salamat ha. Ganda mo. Akala ko yung profile picture mo lang pala yun. Akala ko hindi totoo pala. Ito pala, black para sa'yo. Oh, paring Bicol. Paring Bicol. Hinihintay mo dito. Ah. Si Angel, dito na naman kayo. Nakasunod ka. Ang lakas-lakas ng wifi nyo. Siyempre, malakas to. Dito ba yung sinasabi mong tagpuan nyo? Oo, dito yung tagpuan namin. Kaya pala nandito yung alaga mo. Tignan ako nga. Huwag mo Pagtignan naman pag ano naman yan. Hindi na naman matutuloy yung ano namin ni Angel. Ay, ganun Dito ba? yung tagpuan namin sa Preso de Masa. Yung Dito na parang yun. Domay, titilawak ko nga. Yeah, tara dun sa tambayan. Tabayan, dito nga kami Mamaya ka nagkausap. naman yun eh. Yun nga yung tagpuan namin. Hindi pwedeng ano yun. Tara na! Tara na, ang KG-KG mo naman, paring Bicol. Dito yung tagpuan namin ngayon. Gusto ko, makita ko na siya. Matagal ko hindi nakikita eh. Okay.